Sam! Ding dong, ding dong. Sam! Are you home? Luna, there's no one here. Do you have Sam's keys? Kanina ka pa, gusto mo lang kiss. Luna, keys, susi. Call Sam. Is it in here? Sam! Sam, buksan mo yung pinto! Nasiyan ako, nasuko. Luna, don't vomit. No, don't vomit. Don't vomit. No. Okay. All right. Take it out. You're good. You're good. You're good. Kalix? Ba't tayo na sa kwarto mo, ha? Ano ba yan? Hindi pwede ito bawal to. Ligaw mo na. Luna, be quiet. Ay. What the hell are you doing? Bawo ko na eh. Sama ka ba yan? Sama? Look, you can sleep here tonight. Just do not vomit on my bed. Okay. Kalix! Yes. Alis ka na ba? Miss kita eh. Dito ka muna. Come here. Come here. Here, oh. Ay! Kasungit. Sorry. Ba't ko ba nasabi na kayo ni Sam? Eh, usapan kasi namin, doon kami matutulog lahat sa bahay namin ni Kik. Hindi pala ako natuloy magbihis. Obviously not. You fell asleep. I didn't touch you, if that's what you're worried about. I know how important consent is, Luna. Hindi! Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ano, baka kasi ako yung may ginawa eh. Thank you nga pala sa pag-alaga sa akin, tsaka sa pag-uwi ha. O, tsaka sa pagkain. Marami ba akong suka dun sa CR mo? Gusto mo bang linisin ko? No need. Ako na lang maghuhugas ng pinggan. Just eat. I-date na lang kaya kita. Joke lang. Joke lang, kain na nga ako. Sarap ng itlog.